Hello! Ito naman po ang GOPTV, pero kakaiba ngayon dahil ay mag-DIY naman tayo. Ito yung aking project ngayong araw na ito. So guys, samahan nyo ako na mag-DIY muna ako ngayong araw na ito. Ito, ang gagawin ko ngayon, gagawin ko itong pinto. Yung mga pinto na itong kwarto ng bahay namin, akong gumagawa nito. Dini-DIY ko lang ito para tipid na rin sa labor, tipid sa pagpapaconstruct, at ako na lang gumagawa nito. So guys, samahan niyo ako ha.
Na. Kakabit na lang, guys. Okay na yung aking project na dito. Okay, nadalhin ko na ito sa taas. Stop ko na. Ayan guys, tapos na. Tapos na ang aking DIY. Ito. Manang ko yung cash. Yung pili-pili mo, kuha. Yung isa na. Tapos na. Ito na yung aking project na pinto. Ito na yung aking DIY. Diba, oh? Yan nyo guys, oh. Okay, di ba? Okay, bye! Thank you for watching!